Kalau karedo malam tidak binarati magpupunta kayo. Di ba kung meron na ano, kapolo, valorismet tong naman autoritas na naraswelo po eh. Bahkan kalau maksimal 200 baru mulai rental lebar jam kalau rental per jam Bensin na naman na siyak ka kanina TV na. Dapat mo do par 50 ay namatok ka. Ano sa pa ng mapala 50 na rental.